Ihintayin niyo ako, ha? Ay, hindi po mo nahalak, sir. Sandali, ha? Bababain lang yung pinto sa likod bukas. Ganun ulit, puputulin mo, ha? Oh, sir, kada 5 minutes. Andar na, andar na. May nag-video ka rin sa Hindi, isa? sir. Inaantay kong magano ang ano ko, picture ko. Hindi ako video. Hindi video to, sir. Camera. Ah, picture. Oo, hindi ko maanohan ang gusto kong kuhanan. Oo nga. Kasi doon, wala namang signal mamaya ko Oh, isisa. kahit naman walang signal, pwede kong picture, ha? Dito. Send ko na lang sa GC yung mga video para masisend ko rin sa mga ano. Hindi naman po ako mahilig magana kinuhanan ko lang ho yung ano kanina dagat. Sa messenger lang po ako nag-ano ng picture sa Pero hindi nagpo-post. hindi pa ako nagpo-post. Sa mga kapatid ko lang. Ayun nga, send ko sa messenger mo. Ah. Forward mo rin. Sige rin po. Okay. Punta nila sa napunta. Tahimik
yan. Ayun o. Ayun, dalawa. Yan Apat. nga yung sinasabi ko, ubos na yung puno. Oh. Pinalbo nila, pinagpuputol, ginagawang uling. Eh dito sa ano, pag walang nagbantay, ubos rin yun. Medyo muli. Traffic ah. Doon yan sa mga ano, yung mga palusong na ano. Ayan o, may uulingin na naman o. Ang lalaki pala ng nakukuha So, nila. sa kanan, ng ulingin. No? Ayan yun. Ang dami no. Ayan lalaki rin o. Ano sabi ng guide? Overtake ka na yan? Ay, ano talaga pila? Ang lalaki Paano ba na. yun? Ah, Ang lalaki na uulingin o. alam mo, nalaglag doon eh. No? Kanan sa likod. Parang tingin ko sir kanina yung bago magtanghalian. Hindi, suot ko pa dito sa loob. Ah, dyan sa loob. Baka yan lang. Kanan dito sa likod. May nabalaho kaya? Hindi po tanaw eh. Pagpasaway. Sa yung tubig, may tubig ba ako dito? Ubus na yung puno dito sa tapat eh. Sa kung araw-araw ka ba naman Kasi gano'ng katagal pa tutubuin yan. Patay na siya. Yan, pumutol yan Pero bago ano. 10 taon yan bago gauman yan ang punong yan. Ayun na, ano. Ikot na yun ako na. Galing ah. Pwede pala mauna eh. Saka na 3.
Ransel, wag ka bubuntot kay Ross, ah. Maglagay ang dalawang sasakyan na pagitan. Kasi pilit mo pang namin. Bukod mo nga yung cellphone, dito lang tayo dun sa ano. Sabi ko dito sa ano, sa nag-a-assist sa ating videohan tayo ng sama-sama dyan sa tubig pababa. Paganaw river crossing na. Huwag muna kayo bumaba sa ilog, sa ano, river crossing. Pahawakan ko sa kanya yung video, mabidyoan tayo. Rush, huwag mo nang bumaba sa ilog, ha. Ayan, kababa na yan. Ayan. Ayan. Ayan na si Tour Guide. Ha? Si Tour Guide, kunin ko yung cellphone. Ah.